So, ito yung asparagus. First is, hihiwain ko siya. Yan. Tanggalin natin yung ganun. Hindi ko siya mahiwa. Yan. Hiwa na siya. Pang ano kasi to? Pang bread knife kasi yung panghiwa natin. Kasi natatakot ako yung real knife. Yan guys. Yan. Nahiwa na siya. So, alisin na natin siya. So, ang kailangan natin na next is yung paghahaluan natin ng mga ingredients natin. Which is 1/2 tablespoon of sea salt. Yan, yung ilalagay natin. So, I believe na tansyahin na lang natin kasi mag-a-adjust tayo ng taste mamaya pagluto na siya. Yan. Tinansya ko na siya. And then, 1/2 teaspoon of Parmesan cheese. So, ito yung gagamitin natin. So, ito yung Parmesan. So, 3. 4 pala. 1, 2, 3, 4. So, may natira pa. So, lagay natin mamaya siguro. And, ano pa ba? Yung olive oil. Yung olive oil is 1 teaspoon. Yan. Extra virgin olive oil siya, guys. It's from Italy. Pero, nabili ko na siya dito sa US. 1. Yan. Maybe mag-add pa tayo kasi masarap pag marami. Oh my God! Yan. 3 cloves ng garlic. No, 4 pala. Maraming garlic is mas masarap. Yan. Isa na yun. Oh my God. 2. And then 3. 4. And may nahulog. Dapat i-mince natin lahat. Yan. And lastly is yung black pepper. Yan, ihalo lang natin sila. Pero parang kailangan natin mag-add ng olive oil. So, ilan na yun? 3. 4. 3. So, 5 na. 5 tablespoon ng olive oil ang kailangan natin. Kasi nga, okay naman, pero kailangan din natin na hindi masyadong oily yung ingredients natin. Yan, haluin. Yan, ang sarap ng amoy. So, na-preheat ko na yung oven natin. So, next is, wait. Yan guys, ito na. So, first pala is dapat
i-coat natin siya ng yung pang-mix natin sa baking. Dito. So, ito na yung first batch. Oh my God, sana magkasya. Yan, yan. Ay. Bakit hindi niya nakukuha? Wait. Since mahirap siyang ihalo, yan. Ihalo natin ganyan. Yan yung una. Ang gulo. Lagyan din natin sa yan. And then ilagay na natin yung isa pa. Hindi ko ba alam, hindi niya nakukuha, oh. Yan. Ang arte-arte ko kasi. Kailangan pa ng pa-brush kung pwede mo nang haluin. Yan. So, ihalo. Ayoko kasi yung magulo, guys. So, ano ba? Lagi akong naglilinis. Kasi nga, allergic ako sa magulo. Hindi naman allergic. I like na parang na-stress ako pag super gulo ng bahay. Yun, nasa baba na yung mga cheese nila. Okay lang yan. May extra cheese pa naman ako. Yan. So, ilagay na po natin lahat. Yung ingredients natin, may natira pa. So, may cheese pa ako kung kailangan natin mag-add ng cheese mamaya. For garnish, okay lang. See, di ba ang dali niya? Ang sarap nito. Guys, madali lang siyang lutuin. Simple yung ingredients nila. Like, super konti lang. Lagyan mo lang siya ng cheese and garlic. Tapos ilagay na sa oven. Ayan. Kunin ko talaga yun nasa baba. Ayan. So guys, ilagay na natin siya sa oven. I think mix na siya. Ayan. Diba? Yan guys. So, hinahawakan ko na lang yung camera kasi nga hindi abot ng tripod natin. Oh my God. Kinaway ko na ba siya gilid. Yan. So, lutuin natin. So, pag naluto na mamaya, dun ko na ipapakita sa inyo. Yan. Good luck, Beshi. Yan, guys. So, haluin lang. Ang init ng... Oh, gosh. Ang init! Tangin. Muntik na. OMG. Bakit ang init? Yan, guys. Tapos na siya. So,
Linagyan ko na siya ng garnish, yung sinabi ko nga, yung Parmesan cheese. So, yan. Kung naamoy yung sarap ng garlic. Yan. Yan.